Siyempre, hindi makukumpleto ang ating biyahe kung wala tayong may uuwing souvenir sa ating pinasyalan. Alam niyo ba? Ang Magay plant ay nagmula pa sa bansang Mexico. Nadala ito sa Pilipinas noong panahon ng mga Kastila. Pumatok ang industriya ng paglulubid sa Bolinao, Pangasinan noong 1960s at naibebenta raw nila ng 130 pesos ang 100 pirasong lubid. Ngayon, nasa 20 pesos na ang isa na may habang 5 to 6 meters. Ito ang magay. Ito ang ginagawang lubid. So, nanay, ano po ba itong ginagawa natin? Ano itong tawag dito? Ito ang tinatawag nating produkto ng Bolinao na magay. Magay, opo. Ito ang ginagawang magay, ginagawang lubid. Ano po itong ginagawa natin ngayon dito? Itong process po na ito na may kahoy? Ito Ginagawa yung niyo po? karatil to. Karatil. Talagang lahat dumaan sa nagkaratel at saka nagmagay. Halos lahat ito magay. Dahil ang magay kasi kahit sa mabato, pwede siya. Kanya halos lahat ng buong arnido, pagpagalagay mo nasa 60% siguro, plantasyon ng magay. Okay. So, kailangan talaga ng merong kahoy kanina. So, mas mabilis ba dapat dito, Mami? Or dapat sabayan ko po Depende. siya? Ay, sorry, Depende, nasira. depende sa pagkakagawa. Nasira saglit. Depende sa paggawa. Hindi ito. O yan. Okay. Kasi may butas eh. Ano po siya? Machine failure? Mas bilis ako ganun na. Charot lang. Wait lang. Parang naglulus na siya dito. Ayan. Tama na. Mas madali ito kasi naglalakad lang po ako ganyan, no? Pag humalagay lang ako ganyan. Yung kabila kasi gumagano. Pero ang ganda, ang galing po kasi meron na po akong finished product. So, open for bidding. Pamain na lang. Ang galing. So, ito po yung ginawa ko. Hindi pa lang gumawa. Ginano ko. So, this is the finished product. So, Mami, kamusta po yung ginawa ko? Okay lang. Okay lang po. Ano pong grade? Ano pong grade? Mami, sobrang galing. Ito, 79. Grabe. Ito ang... Siguro ang grade ni Mami para sa akin ay 79 akin. Joke lang. 100. Parang pa din na to pang ano, ang tawag nga doon sa pangpalayok. Ay, tirador. Pangpalayok. Nagamit pa ito sa mga pinangtatali ng baboy. Yung mas malaki dito, pinangtatali sa baka. Ginagawa rin tong duyan. So, ito na yung finished product na ginawa namin kanina. Grabe, hindi pala biro yung gumawa nito. Kaya naman, salamat po, Nanay, sa pag-introduce sa akin kung paano gawin to. And ayun, may pasalubong na tayo.